Maraming salamat po kay Congressman Saldi at Ako Bicol Ora mismo sa pagbigay ng tulong sa amin. Ika-17 ng Nobyembre, nang tumama sa Catanduanes ang bagyong Pipito. Dala nito ang malakas na hangin at buhos ng ulan na sumira sa maraming kabahayan, nagpatumba sa mga matatayog na puno at sumalanta sa agrikultura sa lugar. Matinding takot at pangamba ang naramdaman ni Henry habang humahagupit ang bagyong Pipito. Malakas yung ulan tsaka yung hangin. Binabayon ako sa loob, parang umikot na, binoblower na. Dito nakatayo dati yung bahay niyo? Opo, kwarto namin dalawa and then kainan namin. Parang kung titingnan natin doon, parang wala nang bakas ng bahay dito. Ano wala po? talaga, ito lang natira. Ayan, yan ang isang yan, bagsak talaga. Sa ngayon, nagtitiis na lamang sila ng kanyang pamangkin na tumira sa isang tent na hiram lang din sa kanilang kapitbahay. Maraming salamat po kay Congressman Saldi at Ako Bicol Ora mismo sa pagbigay ng tulong sa amin. Ako Bicol Party List, katabang na, kasurug pa, number 131 sa balota. Ako Bicol!